Ang awit ni Magdalena. Sa isang tahimik na baryo sa Pilipinas, may isang matandang bahay na matagal nang iniiwasan ng mga residente. Walang gustong lumapit dito, lalo na sa pagsapit ng gabi. Ayon sa matatanda, ito ang dating tahanan ng isang kilalang hilot na nagngangalang Magdalena, isang mahusay na komadrona, ngunit may madilim na lihim. Noong nabubuhay pa si Magdalena, hinahangaan siya sa kanyang kakayahang tumulong sa mga buntis. Ngunit isang gabi ng malakas na ulan, isang trahedya ang naganap. Habang inaalagaan niya ang sariling anak, nahulog ito mula sa kanyang bisig at bumagsak sa matigas na sahig. Sa isang iglap, wala na ang kanyang sanggol. Dahil sa matinding dalamhati, nabaliw si Magdalena. Araw-araw niyang kinarga ang malamig na katawan ng kanyang anak, hindi matanggap ang sinapit nito. Paulit-ulit niyang inaawit ang Magda. Lena ni. Sa malamyos ngunit nakapanghihilakbot na tono, na parabang inaalo pa rin ang yumaong sanggol. Dahil sa labis na pag-aalala, nagdesisyon ang kanyang asawa na ilibing ang bata nang hindi ipinaalam kay Magdalena. Ngunit nang matuklasan niyang wala na sa kanyang bisig ang sanggol, napuno siya ng matinding galit at hinanap ito ng hinanap. Sa huli, hindi na siya muling nakita. Mula noon, sa tuwing kabilugan ng buwan, naririnig ng mga tao ang malungkot na awit ni Magdalena na umaalingaw-ngaw mula sa lumang bahay. May mga nagmamalasakit na nagtangkang manalangin sa harapan nito, ngunit may ilan ding naglakas loob na pumasok, at sila ang nakaranas ng matinding hilakbot. Sinasabi nilang sa loob ng bahay, may makikita kang isang babaeng nakaputi, nakayuko, at may kargang tila isang sanggol. Ngunit kapag nilapitan mo ito, dahan-dahan niyang iaangat ang mukha niya, at doon mo makikita ang kanyang mga mata na wala ng buhay. Marami na ang nakarinig ng kanyang awit. Ilan sa kanila ang hindi na bumalik. Ngunit isa lang ang sigurado, kapag narinig mong tinatawag ni Magdalena ang kanyang pangalan sa dilim, huwag mong sagutin. Dahil baka ikaw ang susunod niyang kukunin para isama sa kanyang awitin.